Faster, Nita. Faster. Guys, since this morning, like I don't know, maybe madaling araw nag-start ang snowstorm. Tingnan nyo, walang, until now, until, what time is it now? 4:34 in the afternoon, hindi tumigil. Hindi, nagstay yung snow dyan, at saka dito, kasi grabe yung hangin, ang lakas. Kita nyo guys? Grabe yung hangin, ang lakas, kaya hindi sila nagstay. Supposedly magstay sila dyan kung gaano kataas, inches. So, grabe talaga. Kaya walang katapos ang snow. Ewan ko, they said until tomorrow, Friday. Kasi Thursday today. Sige, kita nyo guys. Grabe. Saka dito, tingnan nyo. Oh, yung sa neighbor namin. Lakas ng snow. Grabe yung lakas doon, oh. Ay nako, nandito ako sa taas guys, second floor namin. Grabe talaga. Kita guys, diba? I don't know how many inches we have. Ay nako. Nandito ako sa guys, sa bedroom dito sa taas. Face to the front. So tingnan nyo guys, sa front. Walang nagmo doon sa road namin. Tingnan nyo yung roof namin dito. Hindi masyadong kita, puno. Tingnan nyo guys yung snow. I mean, meron kaming step dito. Hindi na, ka-level na sa well, mas, pa nga, mataas na. Tingnan nyo. Hindi na nakita yung dyan. Yung parang fence sa mga halaman. Matabunan na. Yung small pine tree ko doon, malapit na rin matabunan. Itong snow na to, wala talagang lalabas kasi aside sa snow guys, yung hangin niya yun. Yung madulot dun sa imong panit. Grabe. Kusog kayo ang hangin niya guys. So guys, update tayo guys. Today is not Saturday. So, kahapon pa nag-stop yung snow. So, ganito yung front namin. Blue sky, ang init pero super lamig. I mean, mainit patignan kasi blue skies but ang lamig guys. So na lusaw na yung dito. Kawawa yung driveway namin. Kawawa itong dalawang sasakyan. Hindi nakapasok sa garage namin kasi puno na. So ganito sa labas guys. Oh my god, ang lamig. So yeah, kahapon pa Friday ng umaga yata. Tingnan niyo. Hindi na ako makalabas dito guys. My god, grabe yung snow, oh. Ka-level na yung ang dami guys. Tingnan nyo doon guys. Hindi na ako makalakad guys kasi hindi ako yung neighbor namin, nagpala na ng snow. So yes guys, hanggang dito muna yung update guys.
Nagkasakit kami ni Ron, kaya hindi wala ako masyadong video.